Pag naisip mo, pupost mo ba? Pupost ko agad. Research ka muna. Hindi na. Post agad, pag na mag-isip. Pag nag-aaral ako. Ayun na! Nako po! Napagsabihan na nga ng magulang. So stop blaming yourself for being magastos because... Kumasay mga kanser, ako nga pala si Paolo. Ngayon maglaro tayo ng Solotoso ko. Dadaan ng mga issues ngayong linggo. Excited na ako at tinagan simulan bago mag-brownout kasi lakas ng ulan. Bigyan mo ako score dyan. Nalagay Doozles. Kuya, pwede daw po tumae sa CR. Hindi po. Kasama na ako. Hindi po. Nadudumi to. Okay, tanggal na agad. Tanggal na agad yung connection niya. Merong isang timeline na naging sila. Pero dahil sa kaibigan mo, hindi na mangyayari. Magaling. Sukot. Sigurado sukot na din si ate doon. Dunad. Okay, Lady Denili. Stop blaming the things that you cannot control and instead focus on things that you can control. Parang stoic mindset ata yun. Hi guys, babasahin ko lang to. Hello. Ayun, I will make a comment after I read it. Sabi nito, Okay. hindi ka magastos. Mhm. Maliit lang talaga yung kinikita mo. Kahit ano pang pagtitipid ang gawin mo, kung ang income mo ay wala pang 50,000 per Taas na agad yan, month, nothing will happen. Hindi ka rin talaga makakaipon. Dahil sa gastusin? So stop blaming yourself for being magastos because you're not. Sadyang nasa isang bansa ka lang na isang sakay ng Grab ay 300. True. Isang baso ng Starbucks ay 200. Kakabili ko lang. Jollibee meal Ang ay mahal. 150 tapos minimum wage ay 610. That if you try to live a normal life, eventually ay magbabaon ka lang sa utang because you are in a society designed against the poor. Siguro hindi naman designed. Hindi yung kinabagsakan ng mga circumstansya na pinagdaanan ng ating bansa at diba na in a local and international setting kasi syempre complicated yan. Hindi lang naman natin malalagay sa isang paragraph para ma-explain na nangyayari sa ating mga kababayan, diba? That you should work hard every day para pumasok sa trabaho, umuwi sa bahay, pasok trabaho, uwi sa bahay, pasok trabaho. The monotonous life. Monotonous, I mean, paulit-ulit. Isang ano lang, pinagdaanan ko yan. Alam ko yan. Sa bahay. That every time you break the cycle, it means gastos. Kada dilat mo, kada gising mo, kada hinga mo, meron kang binabayaran. Well, ganun ang buhay in general. Mas mo ay may katumbas na malaking halaga in proportion sa iyong kinikita. Sa uulitin ko, hindi ka magastos. You're just trying to live a normal life. That normal is not affordable. Hindi affordable, okay? You know what, guys? Okay. I'm really sad that there are Filipinos who can read this article. It is a mentality of a poor mindset, guys. We should stop blaming our country. We should stop blaming our economy. Stop blaming everything else that we cannot control. Gusto mo umasenso sa buhay? Tigilan mo yung kakaturo sa iba. Ituro mo sa sarili mo. Hindi ba pag tumuro ka, di ba may kasabihin tumuro ka ng isang daliri, may tatlong nakabalik sa'yo? Kasi alam mo, hindi mo kayang kontrolin yung buong ekonomiya ng Pilipinas. Totoo yung naman. presidente, yung mga kung sino mang politician dyan. Ano? Ano hindi? Sino ba bumoto? Sino ba bumoto tayo, di ba? Kaya nga sila nakalagay, kaya sila nakatalaga doon dahil sa atin. Tayo bumoto sa mga opisyal. Tayo ang bumuo ng gobyernong yan. Tayo demokrasya, di ba? Ang boses ng bayan, di ba? Ano ba? Ano sinasabi mong wala tayong magagawa? Tayo naglagay dyan. Meron. Kaya kasi nakakagawa, di ba? Ng mga iba't ibang mga batas at reformation ng mga laws ay dahil inilagay natin sila doon. Mga nasa local government, yung mga ginagawa nila para sa mga mahihirap, or even yung minimum wage. Those are the things that you cannot control. You can complain. Pwede ka magpakita ng yung hinanaing. Kasi yan ang isang human right natin yan, di ba? Na ipakita natin ang ating para maiparamdam natin sa mga taong hindi nakakaramdam ng ating pinagdadaanan. Sabihin natin, mga nakabubuti sa buhay na nasa roles of power, authority, para mag-gets nila yung pinagdadaanan natin. Yun yung punto nun. Hindi mo nga kaya kontrolin eh. So stop blaming and blaming and blaming. Instead, look at yourself. And then focus. Ay, ano wow. ba yung mga kaya mong kontrolin? Hindi ko makontrol yung galit ko sa katawan eh. Ba't ako nagbayad ng $2 para sa pagkape? Bago yung presyo ng Starbucks. Di mo rin mababago yung presyo ng Jollibee. Anong kaya mong baguhin? Sarili mo. Yan yung ano eh, itawag dito yung parang i-tolerate mo na lang, parang tiisin mo na lang kasi ganito sa Pilipinas, eh, diba? Hirap tayo dito. Di, pare-pareho tayo hirap. Cool tayo maging hirap sa buhay. Hindi yung magandang mindset, hindi magandang isipin na akuhin mo lahat. Kasi no man is an island. Hindi naman tayo kanya-kanya lang dito nasa Pilipinas eh. Tayo ay isang society na binuo natin ang ating sarili, diba? Sa mga binoto natin, mga kasama natin sa barangay, kasama mo sa mismong bahay, na buo-buo sa isang bansa. Diba?
magkakasama tayo dyan. Hindi mo pwede sabihin, ako lang kasi to. Alam ko meron mga tao nga talaga na puro daing, pero may mga problema sa buhay, mga circumstances sa buhay na di mo kaya ayusin sa sarili mo lamang. Kailangan mo ng mas na mataas na mga barriers na kailangan mo malagpasan. Na imposible kung ikaw ay, for example, hirap sa buhay o nasa ilalim ng poverty line. You have 24 hours para baguhin yung Oh, life na meron ka. 24 hours? Para ako lang sa isang Mr. Beast video. I have 24 hours to build my dream house. Why settle with 610 minimum wage? Iba kasi usapan, hindi ka naman kasi mahirap eh. Honestly, who am I to speak in behalf of mahihirap, diba? Pero what I... Ano? So wait lang, so hirap ka nga ba? Behalf of mahihirap, diba? Pero what I wanted to change here is the Yung poor mindset. mindset. Hindi naman porket mahirap ka ngayon, if mahirap ka na forever eh. If you will only change your mindset, So sabihin, ibahin ko lang yung iniisip ko po. Di ayaman din ako. Di sana lahat pala tayo mga Henry C. May iba puro hanggang Hennessy na lang. and focus on things that you Ay can po, control. parang spoken poetry. Not You. the things that you cannot control. Sobrang daming opportunity sa paligid mo. Buksan mo lang yung mata mo at tigilan mo kakabasa ng mga articles na magbe-brainwash sa'yo at sasabihin hindi mo to kasalanan nila. The more you blame other things that you cannot control will just make your life even more miserable. Kasi dahil kahit naman pumunta ka ata sa ibang bansa, ang mahal din naman ng bilihin doon. So, hindi naman ibig sabihin na dolyares ang kanilang kinikita, ang dami na nilang pera. Ang dali lang ha. Huwag natin i-connect yung ibang bansa kasi kahit sabihin mo iba yung kanilang rate ng gastusin doon, iba rin naman yung kanilang income doon. Alam mo yun, iba yung cost of living. Dito kasi mas mataas pa sa pangkalahatan yung mga gastusin, mga sa tubig, kanin, kung ano man kailangan pagkain, kuryente, bahay, diba, renta, kumpara doon sa standard na wage ng isang trabahador. Saan yan ha? Sa statistics at sa nakararami. I'm sure meron laging mga exception dyan, meron makakalagpas, meron suswertein sa kanilang business, pero yung standard lang yung ating pupuntiryahin, which is around 30%. Diba kung makikita sa ating DSWD, listahan 3 survey, almost 30% ng mga pamilya sinasabi nila na hirap sila, na sila ay nasa poor, sila ay naghihirap, diba? Merong 5.6 million Filipino families ngayon ng ganyan. So yan yung article wow, na binabrainwash ka, yan ay impormasyon, importante po yan ha, hindi po pwedeng emosyon lang at sariling hinanaing at sariling experience na sa buhay ang gagamitin natin dahil may iba-iba tayong buhay. Meron tayong iba't ibang sirkumstansya, may pinanganak na merong kaya ang magulang o hindi naman kailangan mayaman pero kaya kang bigyan ng sapat na oras para makilala mo sarili mo at kung anong gusto mong gawing pampayaman sa sarili mo ay pwede mong makamit. May iba naman pinanganak na walang tulong kahit saan, hirap talaga sa buhay at wala na silang oras para magkaroon ng ganito, para i-vlog ang sarili nila, magbigay ng parang comforting words at quotable quotes na pwede natin i-share sa social media. Naiintindihan ko naman na nanggagaling sa mabuting lugar si ate. Naiintindihan ko naman na pero hindi mo to pwedeng gamitin sa lahat. Unang-una, yung sobrang hihirap na tinutukoy ko ay hindi nga makikita tong video mo kahit kailan kasi wala silang pa-internet. Kung wala man silang pa-internet, walang internet sa kanilang barangay o walang internet sa kanilang lugar. Ganon lang level ng hirap ang ating tinutukoy dito. Siguro mabagit siguro sa mga middle income mo, nasa ibabaw na middle income wage earners dyan. Pero paano naman yung mas nangangailangan ng tulong ng gobyerno, diba? Ng mga otoridad. Kasi yan yung mga klase ng hirap na hindi nila kayang kasi sipagin ko lang. Diba mga farmers? For example, diba, mga minimum wage earners. O for example, dun sa rice tarification law, diba, ginawa yan para tulungan natin mga magsasaka para kumita sila na mas malaki dahil sa pag-i-import ng kanin. Sila ay nag-demand ng repeal of the law. At isipin mo, sinabi nila na ito na ang pinakamagandang batas para sa kanila. Pero sila bilang kami ang farmers dito, ayaw namin gusto namin mas maganda pa dyan. Kakasabi mo lang kanina, di ba, wala akong magagawa Paano kung inisip tala ng mga farmers? Sige, hayaan mo na wala naman tayong magagawa Hayaan mo na lang kung ano yung nilabas dun sa batas na yan, kung anong gawin ng mga komite dyan. Hayaan mo na sila. Isipin ko lang yung aking sarili. Isipin ko lang kung paano ko titipirin yung tinga ng kanin na nasa likod ng aking ngipin, di ba? Napakapangit ng mindset no kasi very inclusive. Hindi natin nilalahat. Tayo bilang isang bansa, tayo ay kasing lakas lamang ng ating pinakamahinang mamamayan, di ba? Kung sila ay naghihirap, tayo ay nagkukulang pa din. Ganun dapat ang ating tingin sa isa't isa. As tayo nagtutulungan tayo dito, tayo nakikipagkompetensya sa isa't isa. So if you are asking anong sikreto ko sa clear skin ko, it's Unique Skin Retinol Repair. Ayun ang sinasabi ko
ikaw, ako, meron tayong pribilehiyo para mag-record lang, di ba? Magtalakayan lang, may palitan lang ng laway sa social media, online, at kikita na tayo, di ba? May ibang tao walang ganitong privilege at may mga taong kahit anong gawin nilang pursige, di ba? Sa hirap ng buhay, sa hirap ng sirkumstansya na meron sila. Si Aling Marites na may 6 na anak dahil nabuntis siya ng maaga kasi sobrang hirap na kanyang buhay, naghanap siya ng panandaliang sarap kasi dahil basigulero yung kanyang tatay at yung nanay niya ay isang drug addict. Isisiin mo ba siya? Diba? Oo, tama. Paano naman yung hindi dahil sa mga circumstansyang pinresenta sa kanya? Diba? Hindi ko naman dito minamaliit yung mga taong kinaya yung mga pagsubok ng buhay. Pero diba, sa pakikipagtulungan sa ating kapwa, kailangan natin isipin na iba-iba ang buhay ng tao. At pag doon ka nagsimula, maiintindihan mo, hindi pala babagay itong poor mindset. Baka sa dulo, or baka practical lang kasi sila. Kailangan ko kailangan ko maintindihan na sandali. Yung ginagawa ko pala, kahit pala pagpursigihin ko ang isang bagay, hindi ko rin to mararating. Kahit 8 oras ako dyan magtrabaho, hindi ko makukuha yung gusto kong kita o goal sa buhay. May mga klase naman ng trabaho na 1-2 oras lang, meron ka ng 6 digits agad. Naiintindihan ko rin naman na meron pa rin naman dun mga parte ng swerte, ng angking galing, at dun sa mismo industriya kung yung ginagawa mo ay talagang lucrative o talagang malakas ang pasok ng pera. Pero di ba sobrang liit lang nun kumpara sa mga tao, wala namang ganong tsansa. Diba yun? Kaya umabot tayo ng 30% ng mga pamilya dito, almost 5.6 million families ang iniisip nila na sila ay naghihirap. O para doon, sukot tong poor mindset na parang ito lang yung kailangan mo isipin. Kaya importante yung mga news articles na yan dahil doon natin makikita ang iba't iba pang kulay ng buhay. Iba't iba pa mga tao na tayo hindi natin pinagdaanan. Siyempre tayo hindi natin parang mailalagay yung talaga 100% yung ating paapa sa kanilang sapatos. Pero ito yung magbibigay sa atin ng bintana. Diba? Para makita, o nga no, hindi ko naisip na pwede pala rin yung pagdaanan ng isang tao. Dapat lagi tayo magpakita ng empathy sa ating kapwa dahil di ba yun ang isang importanteng parte ng pagiging isang tao. Sunod, ito galing silipay. Ako'y peanut butter. Ako'y umaasa. Sheesh. Holy peanut. Naway hindi ito nabasbasa ng pare kasi kanina nabasbasa na ng laway si ate sa mga pinagsasabi ko. Sunod, sukot. Galit na naman si Lord sa atin yan eh. Kaya kay basketball, laki ng tambak. Bakit may 2 extra bola dyan? Tambak ka po siya. Laki nga ng tambak, sobra. Lumalaki ang bilihin, lumalaki ang tambak, lumalaki ang gastos. Sunod! Jungkook. Jungkook? Si Netch Ite. Natakot si ate. Kala mo naman horror movie. Sabi ko sa'yo, pati si Jungkook tinamaan na ng inflation, hayop. Si Jungkook. Jong Hilarious yan eh. Sukot. Influencer rin doon ba explains why he called mainstream media laos or outdated. You also called mainstream media laos. So laos na kami. Oo, laos na So talaga yung what would you mainstream. change? Sorry po sa lahat ng nasasaktan. Laos na talaga ang mainstream. Bakit? We want you to tell us ano yung straight kasi diretso ano kang yung tao. Hindi kasi papalitan ang mo? mainstream matagal eh. Matagal kayong gumawa, nagsushooting pa kayo. Ang influencer kasi, nagpapakatotoo kami kung sino kami, pinapakita lang namin eh. So mas mabilis kaming gumawa Pinapakita namin at kami maglabas ng content. ng content. So hindi mo nakikita yung halaga ng pagbabalita for one, newscast sa mainstream? Nakikita ko naman. Kasi ang pagiging influencer, mas relatable. Mas nakikita ng mga tao na kaya nilang abutin. Unlike dun sa mga katulad ninyo na, syempre, magaganda kayo. Tapos mahirap abutin na nasa... Wait lang, Model K rin doon. Ano ba? Kung isipin mo, physically speaking, maganda ang iyong physique. Model K, trabaho, upuhunan mo yan. Studio. Pinagsasabi mo. Intimidate sila eh. Di ba? Kami Dito, nakaka-intimidate kasi kami, kahit saan kami, lumalabas kami, nahahawakan nila kami, nakausap nila kami. Lumalabas din naman kami. Kung may time. Ayun, yun lang yung ano, di ba? Hindi maganda yung argument. Kasi lahat na sinabi niya, pwede rin sabihin ng tatlong to eh. Di ba, hindi pa sila lumalabas ng, nakatira sila sa kahon? Pero sinasabi ko yun na mainstream is laos. Kasi gusto ko lang i-voice up na kailangan nyo maghabol. Yun hindi ko maintindihan dito eh. Pag sinasabi niya mainstream, what do you mean mainstream? TV? Eh yung mga tao sa TV, lumilipat na online eh. Diba? ABS-CBN, sinara yung kanilang diba? Lumipat sila sa ibang mga lugar. Sa online na, may mga live stream na sa YouTube, diba? Lumalabas yan. So wala naman na talagang mainstream. Kasi yung mga mainstream na yan ay nag-a-adapt na sa bagong market. So di ko lang sino yung kalaban na tinutukoy niya dito. Yung
yung statement mo na laos, yun yung parang hamon yun. Hamon yon. Kasi nagbabago eh. Tumatalino na kasi yung market. So, kailangan natin mabilis. Ako rin, medyo social media rin ako eh. Bago ako nagpo-post, nag-iisip ako, teka lang, ano kayang effect nito? Sa'yo, anong proseso mo? Bago ka mag-post, pag naisip mo, po-post mo ba agad? Po-post ko agad. Mag-research ka muna. Hindi na. Post agad, wag na mag-isip. Kung ano talaga tingin mo, Kasi yun na pag yun. nagkamali ka ngayon, pwede mo nang baguhin eh. Kaya madalas, nag-fail yung mga tao, kaya tayo bumabagal. Kasi ang tagal mong i-analyze kung tama ba yung gagawin mo. Mga analysis. Kaya ako nadali sa FB, di ba? Kasi nagmamadali ako eh. Hindi nakaka-proud na kasi pwede ka lang mag-sorry pagkatapos. Isang malaking dagok yan sa iyong kredibilidad. Para sabihin mo na kasi nagmamadali na maglabas ng content, di ba? Kaya hindi pa kailangan mag-analyze. Yan ang rason bakit tayo merong kurso sa journalism. Kaya tayo may mga kurso, kaya may trabaho ang mga journalist. Kasi yan ang matagal. Yan ang nakakapagod. Yan ang hindi ko masabayan. Mahirap talaga yan ng pinagbabalansi mo, yung paglabas agad ng news, diba? Paghimay agad ng mga balita, at malagyan ng magandang quality. Kumbaga, ma-double check mo yung mga impormasyon, masabi mo yung mga tamang terms, yun yung nagpapatagal. Siyempre, diba, parang naglalaban dun yung kailangan ko may labas agad sa kailangan tama impormasyon na ilalabas ko. But bakit parang mas proud ka pa na dapat mailabas natin agad? Yun yung Hindi mo naman nakakainis. pinipili. Hindi ko siya pinipili. Okay. Basta pag may nakita akong mali, kukorek ko kahit sino ka. Wala akong based pakialam sa'yo. sa nababasa mo online. Yeah. Naghahanap talaga ako ng mali. Okay, example. Kasi pag may mali, kapag naitama mo yun, doon ka mag-improve eh. Example, nakita mo yung road rage incident, di ba? Yeah. Yung dito ko ng baril. Let's say, nakita mo yung video na yun, di ba? Nag-viral. Ano yung, in your brand, Brandon? So, sa utak mong yan, yung meme na Do you ever look at someone and wonder, what is going on inside their head? Gusto ko sa bunutan, kaso kalbo lang siya eh. Hindi, nakakainis kasi ginagamit nila yung kapangyarihan nila para mang-ape ng mga taong walang kakayanan. Doon ako nasasaktan kasi galing din po ako doon. Here's the thing, Hindi ka ba though. natatakot na magawa mo din yun? Kung baga hindi mo na-research na maayos yung isang bagay, may masabi ka, pero yung pala, ibis na makatulong, mas lalo pang nakapahamak. Hindi ka ba natatakot na? Pwede ka naman maaaring mag-apologize eh. Pwede mo naman baguhin yung sarili mo. Yun na nga. Yun nga yung difference. Kaya nga ako lang mag-isa gumagawa nito. Hindi, ako din naman. Parang parang reckless. Parang, basta sabihin mo lang nararamdaman mo agad. Huwag mo na isipin yung mga repercussions. Mag-sorry ka lang after, di ba? Yun yung mahirap na balansehin eh. So, naiintindihan ko naman yan. Pero yun nga eh. Sa dulo ng araw, pangit pa din yun. Hindi yun parang personality trait. Hindi ka dapat proud na gano'n ka mag-isip. Ang kailangan mo gawin is magdagdag ka na lang ng mga tao para mas mabilis mo ma-check ang isang bagay. Yun ang pwede mong gawin. Pero kung iniisip mo yung mindset na, kailangan ko ito mailabas agad kasi ito ako eh. Parang hindi ka rasyonal pag ganun, di ba? Mas napupunta ka na lang siguro sa entertainment side, di ba? Na gusto na agad ng tao ng mabilisan na hustisya eh. Pabagal hustisya dito sa Pilipinas eh. Hindi ako natatakot magkamali. Kasi naniniwala ako na kaya kong baguhin yan anytime. Well, ito natin pinapakita na mas professional talaga mga journalists compare sa amin, mga influencers. Siyempre ako, hindi ko naman ginusto maging ganun ang tingin sa amin. Pero di ba magandang kahit doon sa mga nakararaming tao na mas nanonood sa social media, mas maganda siguro mataas namin yung standard ngayon kahit papaano. Hindi namin maabot talaga yung journalist level. Pero magandang tinatry lang natin, di ba? Sa para naman sa ikabubuti din ang lahat yun. Pero para sabihin ko journalist na agad ang isang influencer na sa isang topic. Hindi. Dahil nakita ko, second course ko yan na gusto yung journalism. Diba aking kinuha. Number 2 ko yan eh. So, naintindihan ko na hindi yan bara-bara, hindi yan parang kahit sinong tangalan na may following ang pwede magsabi. Pero ito, yung apology mo, maliit lang yung engagement. So, hindi rin... Dito sinabi ni Gretchen Ho na, may sinabi kang nag-viral, tapos wrong information pa. Tapos magsusorry ka. Kasi sorry mo, mas onti pa yung nakitang tao kumpara doon sa pinost mo. Paano na yun? Yun yung sinabi ni Gretchen. Hindi naman importante na ma-convince mo lahat ng tao. Ang importante, makorek mo yun sa sarili mo. That's the thing. Ang pangit, hindi parang bahala kayo sa mga iniisip nyong fake news. Basta ako okay ako. Parang selfish mo. Diba? Di ba ang point nga is makapagbigay tayo ng impormasyon sa paraan na gusto natin. Di ba nagmumukha lang tayong iniisip natin, sarili natin. Hindi mo naman kailangan paliwanagan lahat. Kaya lang, baka yung reputation... Parang lalaking mangmang yung mga manonood mo sa'yo. Pag ganitong klaseng mindset ang iyong dala-dala. Ba, mga na. Kumbaga, nagkamali ka ng statement, tapos Kita mo, kaya siya big deal tulad kila Gretchen, no? Kasi mga journalist yan eh. Mga nag-newscasting yan, professional yan eh. Kailangan talaga as much as possible plakado yung impormasyon, di ba? Yan talaga ang kanilang protocol at standard. Kaya nga may ganun trabaho eh, ba? Kaya nga may ganung kurso. Kasi hindi pwede kahit sino lang na madaldal sa social media ang pwede dyan. damage mo reputation, tapos hindi mo na mababawi yun, di ba? Hindi mo na mababawi. Ang pananaw ko kasi hindi ko naman hawak yung
isip ng ibang tao. Kung maniniwala ka sa akin, edi good. Kung hindi naman, okay lang. Ano, hulaan na lang tayo dito. Basta sinabi mo, ikaw na lang bahala kung yung sinasabi ko, tama o mali. Ikaw na mag-fact check para sa akin. Ewan, di ko na kaya ito sukot. Di ko na kaya tapusin to. Sunod. Ibang Maria Clara ang si Padre Damaso nakagano na. Makaside-eye. Hey! Para sa buwan ng wika. Sana hindi kayo hikain. Sulot. Sa Bayugan. Ganda ng pangalan nitong barangay na to Principal sa office mo pa dong. Ikaw, klaro ka na ha? Yung mga Titan. Hindi ko naintindihan ano ibig sabihin. Sulot! Dahil buti ka na makasingit sa ibabaw ng pader na yan. Nakilihan na. Kaya siguro may mga bata na depressed kasi hindi kontento ang magulang. Hindi ko naman kinaya eh. Sinabi ko naman. Lakot siya. Hindi mo naman kasi nakikita pag nag-aaral ako. Ayun na! Nilabas na ang... bakit yung si Card? Patay tayo dyan. Hindi yan kaya labanan ni Exodia. So, ng uno reverse card. Siya kaya niya eh. Hindi naman kami parehas. Tama. Oh my God. Sinasabi mo nga sa akin eh. Huwag lang laging aral. Oo nga. Hindi ko na naman kinaya mag-honor eh. Wow. Hindi naman ako bagsak. Ano? Nagsasabi naman ako sa'yo pag may 84 ako sa grade. 84 pala, mababa na eh. Bakit yung iba hindi naman nagagalit magulang nila? Too real, man. Kasi alam naman nila na kahit hindi honor, okay lang. Kailangan natin honor naman sa ating mga sa ating anak. Ano, kailan ako nag-honor? Lagi ako nag-honor. Honor naman ako ng grade 11. Ngayon lang naman ako hindi naka-honor eh. Honor naman ako nung high school tsaka elementary Para lagi tayo pag mga bata lang, ang bilis natin magka-honor. Habang tumatandaan papapansin mo na marami rin palang kasing mas matalino pa sa akin. Hindi nag-honor. Arte mo daw, tumigil ka na daw. Ngayon lang naman ako hindi naging honor eh. Honor naman ako ng elementary hanggang high school. Hanggang grade 11 naman honor ako. Inaano mo kasi ako. Puro ano may ano na yan, ha? Oof, that's a big oof. Sukot na. Yan, mahirap sa mga magulo na sobrang taas expectation sa mga anak nila. Ako isa lang bilin sa akin ng nanay ko, hindi ako matalino, basta wag lang daw ako back sa room okay din. Kasi pagdating na panahon ng my honor students, makakalimutan niya ng lahat, pero yung umebak hindi. Anong pakialam ko sa iniisip ng ibang tao sa akin? Siguro yung employer na lang isipin mo kung maalala na employer mo, di ba? Importante rin naman na meron tayong ganun Kung hindi man honor, meron tayong edge, di ba? Kasi competition yan Competition ng pagkakaroon ng trabaho, pagkakaroon ng magandang future, kung sa hirap ng buhay di sa Pilipinas, malaking edge nga naman yan. Pero di ba, doon na papasok ang parenting skills, doon na rin papasok ang pakikipag-usap sa iyong anak at pakikipag-usap sa iyong magulang para mailabas natin ating mga hinanayin. Dito, di ba, masakit man marinig Masakit marinig yung mga ganyan, lalo na sa magulang mo na ina-expect mo na laging mong kakampi sa buhay. Wala ka naman na ibang kakampi sa buhay, di ba? Yan ang unang-una mong kampi sa buhay, yung magulang. Kung maririnig mo yan, di ba, mas lalo ka lang hindi gaganahan. Sa ibang tao, alam ko, gagana yan. Alam ko may mga bulakbol dyan na pag-usapan na natin to dati. May mga kupal dyan na talagang sinasayang ang buhay, sinasayang ang tuition na pinaghihirapan ng kanilang magulang. Pero 'di ba, meron naman tayong lumalagpas. Meron naman saktong linya lang na hindi naman kailangan pumasa lang, pero to try our best. At di ko naman alam yung buong konteksto nito na itong deleted na daw na TikTok video na to, kung ano yung kanilang history at wala na tayong pakialam doon. Problema nila, business nila to. Kaya nga hindi dapat tayo nagpo-post. I mean, okay na siguro i-post to, pero depende na lang yan kung ano yung purpose ng post. Kung ito ay para lang mapag-usapan natin na
mahalin natin ang isa't isa din, sige lang, go. Pero kung ito yung gagawin mong parang standard na, dapat ganito yung trato natin sa mga anak natin, di ba? Para ma-pressure sila na pagbutihin ang sarili nila Hindi naman nagiging epekto sa kanila, di ba? So, di ba, maganda nga naman pag-usapan yung ganyan. Kung sa'yo, magpalit ka na lang ng nanay, tingnan mo na lang anong mangyayari yung diferensya. Ay, nako. Sukot, dahil ang sakit. Oh, nako, lagot. Nako po. Ay, napagsabihan na nga ng magulang, napagsasabihan pa ng teacher, mapapagsabihan pa ni Paulor, lahat na lang nagsasalita dito. Ako, magsasayaw ba kayo? What time is it daw? What time is it? Lapit. Hindi lang ikaw, lahat kayo tatlo. Bakit kayo? Sige, Juan. Sabi mo may kasi kayo sa akin, di ba? Di ba sinabi ko sa inyo kanina, ayaw ko na narinig? Yes po. Nako, lagot. Nagharay naman sa... Na-pressure sa'yo, parang, kailangan, baka mapagalitan na naman ako. Ate, diba, mga good vibes tayo, teacher, diba? Ito yung maganda, diba, na meron tayong mga guide sa ating buhay, mga mentor natin sa buhay, na papakitaan din naman tayo ng payang. Isipin mo lang kung nakita to ng mismong nanay, diba, na, ay, ganito pala siya sa school, tapos ganito ako sa bahay. Baka mas gustuin pa niya magbarkada sa school kesa dito. Sulot, dahil sobrang husap. Team One Love. Yan. Oh. Batang-bata, barkada, inom doon, Nako, inom dito. Oh. Nagko-connect na lang. Mag-anak, no? Nako po. Ha? Barkada, nakalimutan ng pag-aaral. Hindi. Batang-bata. Oh, sasaway sa magulang, tatakas. Ayan, magkakating. Mabubuntis. Pala mag-iinuman. Murang edad. Ano? Magkaanak na. Nakita mo. Naglalaro pa siya ng ano eh. Ng Y8, sandali lang. Sa magulang. Ayan. Ayaw ko na marinig. Sabi na ng bata. Alagaan mo. Pinagkait Sino na inaapakan niya yung paa niya? yung pagiging bata. Yun lang yung mahirap nga pag ikaw nakabuntis ka ng maaga. Mag-aalaga ka eh, so yun yung hirap doon. Oh, mararanasan mo lahat ng hirap. Ba may mga laro sa Y8 na naglalagay ka ng damit sa bata? Ito IRL. mo, hati na lahat. Hati na yung ano mo. Hati yung oras mo, pera May mo, obligasyon ka pagod na. mo. Bata pa kayo. Hayaan mong maglaro ang bata sa araw, hindi sa kama. Masyadong mapupusok ang mga millennial ngayon. Anong millennial? Hayop ka, matanda ka na kami. Gen Z na. Yan yung mga bata na hindi sumasaway sa magulang. Yan yung ano, halimbawa, okay? Anak ko lang yan, halimbawa lang yun. It's a prank lang pala. Nakita na, pinabait mo ako dun, hayop ka. Pero di ba, maganda nga naman siya example, di ba? Parang yun yung example ng pinabuntis ka ng maaga. Anak naman pala, anak ng hayop nga talaga. Oh. Di ba, maganda siyang panakot eh, kasi ibang tao hindi talaga pumapasok sa kokote natin yung mga ganun klaseng realidad ng buhay. O ikaw nga, hindi ka pa handa sa buhay. Magpapasok ka pa ng buhay. Sa buhay na to. Bahay muna bago bahay, bata ha. Huwag niyo kalimutan. Mga millennial ha. At puro ka millennial eh. Anong taon na ako? Gen Z na. Gen Z. Doon sa mga matitigas ang mukha. Matitigas ang ulo. Wag na wag niyong sasawayin yung mga magulang niyo kasi yung mga magulang walang hinangad yan kundi mapabuti ang kanilang mga anak. Tama yan. Walang masama, respetuhin ang iyong magulang. Pero di ba hindi naman kasi lahat ng magulang ay isang magulang. May mga kupal, mayroong mga nananakit, mayroong mga kinakalimutan ng kanilang mga responsibilidad sa buhay. Di ba? Yun yung para mapapaisip. Kailangan bakit ang tratuhin bilang isang magulang kung hindi ko makita sa'yo. Tulad nung kanina, magandang pag-usapan yan. Meron naman lagi yung case-to-case basis. Merong baka hindi lang naiintindihan ng magulang, meron din naman baka hindi lang naiintindihan ng anak. Kaya maganda nakikipag-usap tayo sa isa't isa. Kailangan naiintindihan natin anong mga pinagdadaanan ng isa't isa. At bilang mga magulang, dapat nagsisimula sa inyo yan. Dapat kayo ang pinaka-ready. Kayo dapat ang pinaka-handa sa mga itatanong, sa mga papakita ng mga anak nyo sa inyo. Kasi mga bata yan, di ba? What do you expect? Naman bigyan ka na isang philosopher, turuan ka ng stoic mindset yan. Hindi naman. Diba? Kayo dapat ang unang-una. Kaya pag ang mga magulang ay nagkulang, nag-arrive pwede na ako sa flip top, ang anak ay mababatak. Pababa. Diba? Tinry ko lang din mag-rhyme. Pero yun na rin yung i-quote mo na rin yung para cool. So, sulot to. Matingat na maging sukot. So, ano lang, prank lang pala. Ang Miyaki.
Ayan. Sunod. Naghuhugas po tayo ngayon ng plato. Naghuhugas. Baka kasi hindi ma-acknowledge. Ito all interconnects. Naghuhugas ako ng plato ngayon. Ito dapat yung nakita dapat ni ate to bago niya pinost sa TikTok yung kanyang alitan sa nanay niya. Sulot dahil nagawa mo ng paraan. Huwag kang kumain ng mga paninda, mabait. Malaking misaki. Bakit tawag mo sa daga, mabait mo? Tawag mo sa akin, animal. Hindi ba dahil sa boses mo siya parang animal? Parang demonyo nga yung boses mo. Sulot. Diba? Mukhang mapagmahal siya pero sa kanyang hayop na alaga, hindi sa kanyang animal na anak. Ay, lako. Sana matuto tayong mahalin ng isa't isa, diba? Sa hirap ng buhay, sa mga responsibilidad natin sa buhay, baka nakakalimutan na natin to sa pang-araw-araw natin gawain. Ito habang pinapanood ko yung doon sa video kanina. Parang masyado mabigat to. Dapat masaya-masaya lang tayo dito, di ba? Positive mindset. POV nag-aantay sa pila. Nag-aantay sa susunod kong magulang. Sulat, may humawak si Nesfruta mo. Tok. Coco, why not? Nakotong ka sa akin. Huwag mo hawakan yan, girl. Pero honor student. Biyak ang coconut mo mamaya. Ako, bumitaw ka na dyan. Sulot, buti ka na masulot ang kanyang asawa. Talaga easy. Yung gravy namin. Parang pera mo ko. Oh my God. Para di ba para lang mabusog ka, di ba? Pero hindi yan healthy at nakikita ko na yung ugat mo na punong-puno na ng gravy, hindi yan nakakabuti sa'yo. Okay, kumain ko sa mas mura, ayaw mo niya. Pwede ba? Di mo ba deserve makatikim ng masarap at nakabubuti sa'yo? Diba sa hirap na pinagdadaan mo araw-araw? Diba dapat inaalagaan din natin sarili natin? Kasi pag ikaw tumanda na, di ba? Tapos ka na magtrabaho. Mabayaan ka na lang ba? Para ka na lang bang baterya sa ating society na ginamit? Yung sulot-sukot sabaw. Nakikiam. Young Sane Keo ang outfit ng service crew. Tayo mag-uusap ka pa ate. Ate sure ka na lagi ka pupuntahan agad nung service crew. Oy, ba't bakit naka-ano na to ha? Naka-overtime na agad to. Sukot. Hindi mo ka. Yan ang pinaka nakakasukot eh. Ang sakit nga naman talaga. No? Pero ano bang pinagalingan nito? Groupings na lang tayo agad. Yep, sukot nga naman yung sakit na yan. Tulad. Miss na miss kita. Unahin mo. Sige, pag nabuntis ka maaga. Miss na miss ka rin ng tatay anak mo na tinakbuhan ka. Sukot. Dwarven D. Sabi, kubiran yung notebook. Oh. Hindi gawing regalo. Bakit Burmans naman eh, no? Ginawa mo. Ginawa mo. Pang-exchange gift na yan. Kubiran nga, notebook, kinober nga. Mukhang wala kang planong magsulat dyan, ha, pre. Kinoberan nga. Ano to bubuksan? Ang galing. Video ka pa Inuna mo pa content kaya tulungan tong kapatid mo eh. Ano ba? Sulot. Galing kay Planetang Memes. Ginawa namin kagabi. Movie. Ano yan? Oh my God. Okay, may Viva Max. Nice. Pampasarap ng sarsa ng ulam. Galing. Okay, paki-blur na lang. Members blur. Oh my God. May pinapasok na hotdog sa bibig at sa ibang parte ng katawan. Nice. Dalawa-dalawang ulam ang kumakain. Di yan sulot-sukot. Subo! Galing kay Chris Zanity. Opo, nagkuplot mo. Pwede kumayo ba? Kulang. Sarap. Alit lang pala. No? Kala ko ba malalim? Mango Grahamless ka na. Mangan ka na. Mangan Graham. Sulot. Ang importante may kaibigan ka, di ba? First day of college. Healing my inner child. Diba? Nararamdaman natin yung ibang tao hindi nakakaramdam ng mga tinulong ng kanilang magulang, diba? Para makapag-aral sila. Yan yung mga tinitake for granted natin. So, mag-aral kayo mabuti. Pero huwag nyo hayaan lamunin nun ang iyong buhay. Siguro yun ang ating pinakamagandang may dadagdag. Ingat ka palagi dyan ha. Sulot! Galing kay King Yuka. Bang krimi. Dati na siyang merong warrant of arrest. Arestado na siya noon sa child abuse. Pagkatapos, meron din siyang record sa may kinalaman sa droga. Hindi naman po siya totally ninakaw po kasi birthday ko po nun, sir. Ba't yun naman pinutan lang gano'n? May kwento pa yan eh. Happy birthday to you. Okay, sulot. So sana sabihin, di yung sulot-sukot shabu.
Gawain mo yan. Kasi dahil basta lakas ng ulan ngayon, yan ang unahin mo. Sige. Tapos pag nabuntis na maaga, TikTok natin, sasayaw tayo. Sukot, may kabastusan. At panguli, galing kay Pax Girls, turn on my kilik. Guys, magaling. Ilabas ang asim. Sukot. At doon natatapos natin solo to sukot ng linggon. Nagustuhan nyo ba? Tag doon kami itag sa ating FB page, sa YouTube. Link na lang lagi. At gusto pa na mga ganito, huwag ito like, share sa mga buntis mindset nyong friends. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. May solo to sukot din pala tayo sa pin comment at description kung gusto nyo tingnan natin mga playlist. Paulo na mamaalam.